Naglalakihan at nagagandahang templo. Nakatatakam at kakaibang street foods ang dinadayo ng mga turista sa Bangkok, Thailand. Pero narito rin ang marami sa ating mga kababayang trabaho ang sinadya para makatulong sa pamilya sa Pilipinas. Isa sa kanila si Kenneth mula Kidapawan City, Cotabato, na nangarap sanang maging negosyante pero nagdesisyong maging receptionist dito sa isang lodge sa Bangkok. Medyo nalugi ako, so nag-decide ako talaga na umalis talaga yung napunta ko dito sa Thailand. 2 linggo pa lang siya sa kanyang pinapasukan. Aminado siya ng pangungulila sa mga mahal sa buhay pero pilit niya itong nilalampasan. Malaking hamon sa kanya sa Thailand ang lengguwahe. Kahit i-explain ko sa kanya ng English, hindi talaga sila makakaintindi. So, ginagamit ko yung cellphone ko for translator. Mamimiss ko talaga yung pamilya ko dun sa Pinas. Pero ani Kenneth, ipinagpapasalamat na lamang niya ang malaking kinikita at mga kaibigang kapwa Pinoy. Sumasahod siya ngayon ng 18,000 baht o nasa 29,000 pesos bawat buwan. Yung mga bilihin dito is sobrang mura talaga. Yung mga pagkain dito masarap, pero mura lang talaga. Pag ako lang talaga dito mag-isa, hindi ko talaga kaya eh. Buti na lang may kaibigan ako na 2 na makakaintindi sa akin, may kakausap ako, yung Pinoy na kaibigan ko na 2. Bukod sa talino at diskarte, payo ni Kenneth sa mga nais makipagsapalaran sa Thailand, bentahe ang marunong sa salitang Ingles. Pag Pinoy ka dito magtrabaho sa Thailand, mas mataas yung posibilidad na mas mataas yung trabaho na ibigay sa iyo kasi marunong ka mag-English. Pero dagdag niya, kahit saang bansa ka man mapadpad at magtrabaho, Kailangan talaga mag-sumikap ka. Sing Nantes, CSN.